vlog, samahan nyo kami. Pupunta kami ngayon sa puntod ni Papa kasi birthday niya ngayon. And nung nakaraang September 13, birthday ni Mama, pumunta rin naman kami kaso hindi ko na na-vlog siya. So ngayon, September 24, birthday ni Papa, pupunta kami ng bunso kong kapatid. So samahan nyo kami sa aming for today's video. Naantay ko lang yung bunso kong kapatid kasi ano pa siya, naghatid pa siya dun sa kuya namin. May pupuntahan. Okay. Magmumotor lang kami papunta sa sementeryo. So, meron akong dinala dito na tinapay. Padala namin si Mama tsaka si Papa ng tinapay. Ito, ayan siya. Tapos, bibili na lang kami ng pansit or bihon dyan sa sentro ng diet para may mailagay kami sa puntod. Wait na lang natin dumating si Joel, yung gusto kong kapatid. Bago ako umalis nga pala, kukunin ko muna tong sinampay ko kasi medyo dumidilim eh. Baka makalimutan ko, mahirap na. Uniform pa naman to ng asawa ko, hirap. Oh, dito na tuyo. Wait lang. Naglaba kasi ako kanina ng yung pants niya, tapos yung mga puti na t-shirt, tapos towel. Lagay ko na muna ito dito sa balkon. Para safe kung sakaling umulan man, hindi mababasa. Yan. Lagay na muna natin dito. Oops. Medyo naman na siya. Medyo tuyo-tuyo na. Hindi na masyadong basa. Ayan. Tagal naman ni Joel. Mukhang malayo yung pinagkatidan. Masyado nang mainit sa sementeryo nito. Na ang person dumating na. Tapos ang tinapay. Ay, helmet ko pala. Yung helmet ng bulat. Tapos payong. So, palabas na nga ako nito sa kalsada. Naglalakad lang ako. Medyo liblib kasi yung lugar namin. Tingnan mo naman yung helmet ko para akong Power Ranger dyan, o diba? Nagmatchy-matchy outfit pa ang mga person. Naka-white talaga ng mga tops, o diba? Andito na kami ito sa may Burabod. Papunta na kami sa may provincial. Sabi ko sa kapatid ko, dumaan kami sa karinderya. Kasi nakabili kami ng bihon. Dalawa po. Hindi naman kailangan na sobrang bongga yung mga pagkain na dadalhin namin sa mga magulang namin. Ang mahalaga, naaalala namin sila sa kanilang mga birthday, sa mga okasyon, sa kung anong meron man ng mga handaan. And most of all, lagi ko silang sinasama sa mga prayers ko. Pagkatapos nga namin bumili nitong bihon, ay dumiretso na kami sa sementeryo at sabi ko sa kanya, dadaan kami dun sa mga bilihan ng kandila kasi kailangan namin magdinig ng kandila. May kano ka? May puspuro ka? Meron. Pabili daw pong kandila. Ano po dyan? Yung maliit lang po, 6 na peraso. Magkano po yun? 2.5. 6. Magkano lahat? 15. Apa ka 5? Hawak po. Kalapit ko lang para sa ano sabi ko? Salamat. Go. Muna tayo kay birthday boy. Oo, muna mama? Dito kay birthday boy. Ay, muna. Kala ko sabi wag muna kay birthday boy. Dito muna tayo kay birthday boy. May nagsunog ng basura ayun. Yung payong tsaka yung tinapay. Oh, natanggal na yung... hindi tayo nakadala ng glue. Kaya nga. Bravo. Kalimutan ng tanggal na yung picture. Masala. Ito, nakalagay na lang sa lapag.
Dahil nga isang taon na nung nailibing si Papa, medyo lumuma na din itong picture na nakalagay sa kanyang nitso. Kaya naman sabi namin, papalitan na namin ng bago para magmukha namang maayos. Kaso lang, nakalimutan namin magdala ng glue. Hindi na nga kami nagmamadali kanina, relax lang. Kaso lang, sobrang nakalimutan ng glue. Kaya ayan, buti na lang yung sepulturero dito is meron siyang glue. So pinahiram niya kami, kaya naidikit din namin yung picture. Sa susunod nga na balik namin dito ay baka sa All Souls Day na or sa November 2. Kaya naman sabi ko sa kapatid ko, kapag balik namin dito ay magpapaprint na kami ng bagong picture kasi nga kupas na tong picture, ay laminated lang naman ito. Hindi pa kasi namin afford na bumili ng mga lapida na talagang meron nang nakalagay ng mga picture kasi mahal din siya, 5,000 yung ganong lapida. Itong ganitong lapida na to, 1,800 lang to. Habang kinikit-kit nga nung kapatid ko yung mga tumigas na glue dun sa picture, ay ako naman ay nagdarasal. Nag-aalay ako ng dasal para sa ating birthday boy. Sakto naman nung pagkatapos ng kapatid ko na kitkitin, lumapit naman itong parang tagapag-alaga nitong area na to. Sabi niya meron daw nga siyang glue kaya ididikit niya yung picture. Syempre aabutan ko na lang kasi naman kawawa naman. Yan naman ang kanilang mga hanap buhay. Yan talaga ang abang-abang nila sa araw-araw, yung may bumisita sa mga puntod at dyan sila nagkakaroon ng pera, dyan sila nagkakaroon ng hanap buhay. Nagkikwento pa nga siya sa amin na pag naglilinis daw siya dyan ay nakikita niya na nga na nakatanggal na yung picture. Natatawa nga ako at sabi ko talaga to si Kuya, nakita mo na palang tanggal, hindi mo pa dinikit, inantay mo pa kami. Alam ko naman na yun, na talagang antay nila ang may-ari ng puntod para idikit yan, para makita na sila talaga ang nangangalaga. So pagkatapos nga namin dun sa area ni Papa, lumipat naman kami dito sa puntod ni Mama. Syempre naman, alam nga namang hindi namin dalawin yung nanay namin. So ayun, nag-alay din kami ng pagkain, tsaka ng dasal. Tsaka syempre, kinakausap namin si Mama, nag-update kami sa mga nangyari sa mga buhay namin. Binibiro nga namin, sabi namin, pupunta kami ng piyestahan pagkatapos namin dumalaw sa kanila kasi nung nakarang taon, nung nakipiesta kami, kasama pa namin siya, buhay pa siya noon. Ngayon, hindi na siya makakasama at wala na siya. Nagbibiroan pa nga kaming dalawang magkapatid, ang sabi namin ay kakain na lamang namin sila. Inantay lang din naman namin na medyo maubos yung kandila tapos umalis na rin naman kami nito kasi nga nagchat-chat na yung kuya namin tsaka yung asawa ng kuya namin na kanina pa daw nila kami inaantay. So ayun, mga ilang minuto, nagpaalam na din kami sa kanya. Basta ang mahalaga, lagi namin silang naaalala. So nung okay na nga, tapos na kami sa mga obligasyon namin para sa aming mga pumayapang mga magulang, pumunta na kami sa piyestahan. Dito na nga kami dumaan sa Diversion Road kasi nga parang mas malapit dito at pupunta kami ng Talisay tapos diretso na San Francisco. Malapit na nga dito, sakto uwian na ng mga klase kasi mag-aalas 12 na din yata yan. Pagdating nga namin dito medyo nahirapan pa sa paghanap ng parking kasi nga maraming mga sasakyan. Happy Fiesta po! Ay, ano asawa mo? Ay, naka-duty po. Ay, sinanay mo? Ay, kakadalaw mi lang po. Abo mag-iba? Nung isang taon na. Last year yaon ay. Ito nga pala yung bahay ng mga magulang ng asawa ng kuya namin. So, in-invite nila kami dito para dito na daw kami kumain ng tanghalian. So, pinapasok nila kami sa kusina nila. Meron ding ibang mga bisita, mga kapatid daw yun ng mama ng asawa ng kuya ko. Nakapwesto kasi sila dun sa pinakalamesa, kaya dito na lang kami sa may lababo kumuha ng mga pagkain namin. Inaabot na lang siya sa amin ng sister-in-law ko. Tapos, ang handa nila is pininyahan manok tsaka humba. So, ayun, dinamihan na ng person ng humba kasi favorite niya yan. Tapos, lumipat kami dun sa bandang area nila sa balkon or parang sala. Tapos, meron nga binyagan dun sa kabila. Kaya kung nagugutom ka pa, pwede kang tumalon. Pwede kang pumunta dun sa kapitbahay kasi kamag-anak din nila yun. Sabi nga ng mga matatanda, kapag ganitong mga piyestaan, kumain ka ng madami, kumain ka hanggat gusto mo kasi kinabukasan, may bayad na yan. Hindi na yan libre. Kitang-kita nyo naman, ang laki ng subo ng person. Diyos ko, gutom na kasi. Parang 2 oras din kami dun sa sementeryo.
dito. Kala ko nga abutan pa kami ng ulan doon sa sementeryo kasi nga medyo dumilim siya. Tapos medyo pumapatak-patak or umaambon-ambon na siya. Kaya sabi ko sa kapatid ko ay tumali na tayo. Pakain nga namin, umalis na rin kami kasi nga nakakahiya naman para makabaylo yung ibang mga bisita. Syempre nagpasalamat kami. Tapos meron pa kaming take out para dun sa mister ko. So bago kami umuwi magkapatid, idadaan muna namin yung take out namin para dun sa asawa ko para may pang-ulam siya sa gabi. Eto na nga, nakarating na kami dun sa hub kung saan nag-duty yung asawa ko, na iabot na namin yung kanyang ulam. Tapos umalis na rin kami, umuwi na rin kami at baka abutin na kami ng ulan. So eto lang guys for today's video. Sana ay nag-enjoy kayo sa vlog ko.